India is representing the Helsinki Delta. Avkaşları kavita kanal medyalani pudua Pakistan Bangladesh Korea kita kholai hilai. Azize dia letai dari Stephen Tower. Stephen Tower ni ketika Pakistan Bangladesh Korea itu hulakani.
ilang patuloy na ako sige kasi sa ako mahalaw ang kasama ng mga pagkita sa patala ko ng sasakta ko ng mga magito na kanyang kapatid. Saudi Arabia